Hello, hello, hello. Good morning, good morning. Magpapakain po ako sa aking apo. Kaya lang, mainit pa to. Mainit pa ang kanyang pagkain. Hindi niya kaya yung mainit. Baby, mainit pa. Opo, mainit pa. Mainit pa. Mainit pa yung gatas niya. Mainit kasi yung tubig na nilagay ko. Ay, kinagat na eh. Nangagat na naman eh.